Mga subscribers, likers, so this is our first, ito yung tinatawag na moment natin. Ito yung moment. Bakit moment? Ito makikita nyo, matutuhanin nyo ngayon kung paano mag-step si Kuya Jaime. So, ito po yung sinasabi ko nothing is impossible to God. Kapag sabi nga sa Mark 11:22, have faith in God. No, dating nakahiga, ngayon makikita mo guys, sa lahat ng mga anak niya, mga kapatid niya, sa lahat ng kanyang pamilya, mga kamag-anak. So, ito na yung step na gagawin namin ni Kuya Jaime. Panoorin nyo. God is good all the time. Sa Diyos, walang imposible. Sipag at tiyaga na ginagawa ko, ito na yung resulta, nagbubunga na. Konting-konti na lang. Gagaling na siya sa tulong at awa ng Diyos. Ayan, tara. Ito. Yeah, hawak sa akin. Ito. Okay. 1, 2, 3. Push. Sige. Okay. Hawak. Okay, push mo. Okay. Yan. Hawak sa akin. Yak mo sa akin, yak mo. Sige kuya, ha? Tigasan mo, ha? Ha? Sige. Yan, push. Gano'n yung dyan, pero dyan. Push. Yan. Kunti lang. Konti na lang. Kuya Jaime. Very good. Yan, sige. Yan, very good. Ano ito, ha? Hindi, huwag mo ako dyan. Buka. Yan, ito, ha? Yun. Di ba? Ayos ba? Push ito ngayon. Okay ba? Yan. Ito, ha? Sinasabi ko siya, di ba? Di ba? Position. Yan guys, naglalatsa kanina. Kita nyo. Relax ka muna, ha? Ha? Diyan kita? Handa lang ako tiyak. Gusto kaya mo siya niya at mga guys. Push! Yan, yung ginagawa ko kuya, ha? Ito yung gusto kong mangyari kay kuya. Tutulak niya. Ayan. Yan, sasabi mo. Kaya? Kaya mo? Okay. Okay. Malali ako, sige. Thank you, Lord. Ito yung sinasabi kong program. Tulak, step. Tulak, step. Matutuwa niya ang unang asawa mo. Sige, pak, step. Yan. Diba? Kabila, step mo. Step mo. Yan. Okay. Very good. Yeah. Yeah. Lakas mo to, ha? Ito malakas, ha? Ito mahina. Sige. Saan mo dapat kayo kay kuya? No? Ano ka na? Balik ka na. Yan. Masabihin mo? Sabihin sa mga anak mo. Kapatid mo. Salamat mga anak. Kalakad ka na ka mo. Yan. Dapat pa sa loob. Backward, yeah. Backward, yeah. Attack. Yeah. Forward. Yeah. Didi nga dito, ha? Yeah. Ayaw. Yeah, wala. Yeah. Wala. Okay. No. Wala. Very good. Okay. Tas. Okay. Ayaw. Okay, tas mo. Wala. Yan. Ako muna, ha? Okay. Masabi mo? Nalakad ka, di ba? So guys, ito yung sinasabi kong program na gusto kong mangyari. Nangyari na. So, gagawin mo ngayon, gawin mo lang yan braso para lumakas ka, ha? Ay, mga 20 ka lang, ha? So, talagang nakatulong din ako 200, alakad ka. So, gawin mo uli. Upo tayo, ha? Okay lang? Push. 1, konti. Nakaposisyon ba yan? Nakaposisyon ka ba? Hindi. Paa mo? Sige, ano yung paa mo? Yan.
Oo. Okay, ito kuya ha. 1, 2, 3, push. Sige, putayo ka dyan kahit ano lang. Ilang piraso lang ha. Huwag madali ha. Putayo lang. Putayo mo na. Ayan. Diretso ka. Huwag ka mawak. Ito ang kamay mo. Yan guys. Are very thankful to God. 1, 2. Yan, hawak mo. 3. Galing ha. 4. 5. Praise the Lord. Hawak to guys ha. 6. Isa po lang ha. 7. 8. 9. 10. Oops, hold. Hawak. Tapos diretso ka na. Yan. Laga. Ha? Okay, lakad. Galing. Iyan mo to, swing mo ha. Swing. Iyan lakad, swing. Yan! Very good. That's it. Gilakad. Yan. Very good. Okay, very good, Amy. You walk. So fast. Stop mo dyan. Stop mo dyan. Stop mo na. Direct side. Babalik kaya. Kung babalik kaya, hindi kita babalik. Huwag ka ano. Okay. Yan. Tara. Okay. Ibalansin mo ha. Okay. Yan, relax muna, relax. Diba? Yeah. Yeah. Yan. Yeah, relax. Itong kuko ha. Sige. Yan. Very good. Lakas mo makbang ha. Madali ka yata. Madali ka ba? Naapura mo ha. Relax ka muna. You okay? Ha? Thank you Lord. Sabi ni... Ano masasabi mo? Masaya ka ba? So, ito yung unang gusto kong mangyari kay Kuya Abe, yung nangyari nga, nag-pray ko kagabi. Sana ako itong matapos ng buwan, di ba Kuya Abe? Matapos ng buwan ng therapy namin, ay kahit pa paano, nakikita ng pamilya niya na siya nakakakbang na, nangyari na nga, at God is good all the time. So, hindi ko, yung pagod ko, yung program ko, talagang nagpapasalamat ako sa Diyos dahil talagang nangyari kay Kuya Jaime. Yan. Sige, Jaime. Alat! Patutuwa siya yan. Push! Dali. Sige. Tigasan mo yung ano ha. Yan. Okay. Sige ako. Agalay kita ha. Ayan ha. Agalay mo ha. Yan. Tigasan mo ha. Bang. Sige. Bang. Tigasan mo. Yan. Saan nalalayo? Yan. Sige. Yan. Yan talaga. Step by step. Ba? Kasi sabi ko kay Kuya Herme, no? Hawak siya, diba? Di ba ako dito? Ikaganon lang, diba? Yan. Okay. Relax ka muna. Dahil, yung video natin, medyo tayo ulo eh. Ayun, ang ulo natin na wala. Ayun ang ulo. Walang ulo kanina eh. Sige guys, yan. Yan, step. Yan. Bago mo, position ko muna. Yan. Position ko muna. Yan. Yeah! Push! It's good. Click mo, Brenda. Ha? Madali. Ha? Madali, ano? Madali. Mauta ka talaga. Para madali. So, bibidyo kita lang nakagalong ka. Gusto mo video kita ha? Kasi wala tayong short video. So guys, cut ko muna to. Kasi bibidyo ko si Kuya Jaime nung short video para makita ng mga, para highlights ko. So ito na po yung aming exercise ng kanyang ano sasabi mo? Salamat mo din na lahat. Mamuha namin.
Nakita niyo po lumanaw. Mga anak mo, asawa mo. Anak. Sige. Tears of joy po yan, tears of joy. Yan. Yan po yung tears of joy ni Kuya Jaime sapagkat siya po ay nakaka-step na. Yan. Yan. Sige, labas mo lang ngayon. Yan. Yan. Oh, yan. Yan. So, sa asawa mo, ano sasabi mo? Tama na. Ayan, so, yan, tears of joy ni Kuya Jaime kasi nga guys, nakalakad siya. So, yung sobrang tuwa niya, magpapasalamat siya sa kanyang asawa, sa kanyang mga anak, sa mga tao, mga kaibigan niya, pamilya, mga kapatid, sa lahat-lahat. Siyempre, sa programa namin na ginagawa sa kanya, sa tiyaga. Talagang pinagtiyagaan talaga ni Modero Monkey to si Kuya Jaime yan. So, they are very naman accommodated to me. So, parang pamilya, siyempre, parang kami salak. So, I treated them as a family also. So, ito na yung aming resulta. So, konting-konti na lang. No, Kuya Jaime? Konting-konti na lang. Lalabas na kami. Konting-konti na lang. Lalabas na kami. Salamat sa inyo. O, yan. O, yan, Jazz, ha? Yung nasa abroad mo, si Jazz, tsaka sino? Sino ba yung nasa abroad mo? Si Jazz. Tuwan-tuwa si Jazz niyan. Yung isa pa, si babae, ano pangalan? Ha? Gemaline. Yan. Jazz and Gemaline. Ito po yung tatay ninyo. Yan. Siyempre, si James at si Jonathan. Ito yung tatay nyo. Yung kanyang first walk therapy na nangyari na ngayon na gusto kong mangyari. Yan. So, nasa muli po, ito po, si Modelo Monkey 2, ang aking pong pasyenteng nakakalakad na ng paunti-unti, si Kuya Jaime Salak. Ito po sa Purok 5, Kupang. Aray Pampanga. O yan, matutuwa niya sila Kagawad Salak. Kagawad Mariano, no? Oo, yan, mga tropa mo, sila Kagawad Salak at Kagawad Mariano. Matutuwa sa'yo yan. Mukhang hindi na kailangan ng wheelchair, ha? Mukhang yung wheelchair mo. Ayan, ayan.